matatalo yung kaso ninyo dahil mahina kayo. Yun ang katotohanan. Hindi nyo alam mag-imbestiga. Niloloko nyo pa. Isipin mo, arresting officer eh, hindi naman sila nag-arrest. Hindi ba naman katarantaduhan yan? Di ba? Is that the proper protocol? General Domingo? Unfortunately, Unfortunately Your Honor, uh... Nung pumunta po akong pidig, wala akong kasama except drivers and security. Wala akong dalang tao. Hindi ko alam po na napalig napaligiran na po ako ng mga uh, si Raulo, Your Honors. Pwede bang pangalanan mo? Sino yung si Raulo? Eh kasi nakapaligid kami sa iyo ngayon eh. <laughs> Baka kasama kami sa iyo. <laughs> yung uh, Nag-usap-usap kanina, Your Honors, mahalata nyo naman. Nakikita nyo naman na nagkukunay para idin ang direktor nila. Idin si General Domingo. Magandang araw mga kaibigan. Uh, noong una, medyo alanganin ako kay General Domingo. Uh, may duda ako na Kasama siya sa nagko-cover up kay Mayo. But now, dahil sa House hearing, Senate hearing, lumalabas ng katotohanan, medyo naawa ako kay General Domingo at the same time bumibilib sa kanya. Uh, I agree with him, General Domingo, na napapalibutan siya ng mga siraulok. Maraming siraulong personnel sa drug enforcement group ng PIDIG. Lalo na yung mga na-assign sa Special Operation Unit uh, nasa 17 regions. Nandyan ang mga siraulo. But to make it clear, yung PNP as a whole, yung ating kapulisan, maraming matitino. Uh, especially yung nandyan sa SAF uh, saludo ko sa mga members ng SAF komando so ito pideg lang talaga ang nandyan yung mga siraulok okay? uh, itong uh, hearing na ito inaamin ni General Domingo na marami siyang lapses inaamin niya Nagsimula sa maling report ni Ulunan, pinaniwala niya, kaya wala na, nagkabulol-bulol na. But I agree with him, yung napanood kong uh, hearing, yung statement niya na provi uh, providential uh, itong nangyari, yung 990 kilograms. God allowed it to happen para ma-expose ang mga drug syndicate within the PMP organization na lumalabas ngayon yan sina Ulunan Gonzales, Ibanez and uh, mga official yan na even rank and file mga Master Sergeant Mayo, Bayeta yung apat na patrolman kaya tama si Congressman Ako sinasabi niya sa napanood kong hearing na ano ang mga police is when it comes to drugs. Not so much sa third level uh, PNP officers meaning colonels pataas. Kundi mas marami dito sa baba. Deeply rooted na ang mga ninja cops kahit na mga patrolman palang marunong ng magsinungaling. Kaya tingnan nyo ngayon Uh, doon sa Senado, ilan yung nakakulong doon, uh, dalawang master sergeant at apat na private, isang lieutenant colonel. Ganyan na po kalala ang uh, penetration ng drug syndicate sa PNP. Although, ulitin ko, sa drug enforcement group lang yan. ANP as a whole, yung mga ibang units nila. Especially ako, saludo ako yung mga police na na-assign sa mga municipal police station, mga matitino karamihan ang mga nandyan. Nadadamay lang sila yung mga kapwa nila police na na-assign sa drug enforcement group. So panoorin natin itong uh, clip na ito yung uh, house inquiry para lalo kayo maliwanagan. Tuloy pa rin yung kaso. Yep. Hmm? ano yung executive session tayo no Your Honor. no okay uh, no ah uh, yeral Domingo ngayon lumalabas na yung mga kwan kaya hindi kami ang rason kung bakit matatalo yung kaso ninyo kay Sergeant Mayo. Yung sinabi ko sa iyo nung una, hindi kami. Kasi yun ang statement mo eh. Na because of these hearings to be conducted, baka matalo yung kaso ninyo. Matatalo yung kaso ninyo dahil mahina kayo. Yun ang katotohanan. Hindi nyo alam mag-imbestiga. Niloloko nyo pa. Isipin mo, arresting officer eh, hindi naman sila nag-arrest. Hindi ba namang katarantaduhan yan? Di ba? Is that the proper protocol? General Domingo? Unfortun unfortunately, Your Honor, uh, nung pumunta po akong PIDIG, wala akong kasama except drivers and security. Wala akong dalang tao. Hindi ko alam po na napalig napaligiran na po ako ng mga... Uh, si Raulo, Your Honors. Pwede ang pangalanan mo? Sino yung si Raulo? Eh kasi nakapaligid kami sa iyo ngayon eh. <laughs> Baka kasama kami sa <laughs> yung uh, nag-usap-usap kanina, Your Honors, mahalata niyo naman. Nakikita niyo naman na nagkukunay para idein ang direktor nila idin si General Domingo. Late, late, latest yung si Major Salmingo, yun na halimbawa. Nahalata mong tinuruan ni Gonzales. Ano sasabihin para sirain si General Domingo? Hindi, hindi pwedeng si Gonzales. Kasi ampos niya, si Ibanez, si is the deputy of uh, Colonel Ibanez. Hindi ba, Colonel Ibanez? Yeah, Kasi ya, You I, you arrived I, at the scene together with uh, Major Salmingo. Yes, Your Honor, I admit that uh, Colonel Ibanez. Dahil uh, pagtitingnan po niyo to, uh, Your Honors, dalawang buwan pa lang ako nag-director ng PIDIG. Nakahuli tayo ng mahigit isang tuniladang shabu. Ang daming tumawag sa akin, ang galing mo, General Domingo, isnapi ka. But I told him your honors Hindi ako ganoon kasnape This incident was hinaya ang mangyari it is a providential your honors Hindi sa galing ni Domingo, hindi sa pumalpak yung mga sindikato sa PNP. It is a providential honor. God allows this to allowed this to happen so that once and for all the PNP will have the chance to identify who are really the members of the drug syndicate operating in the country, Your Honors. And it is now or never, Your Honors, pag hindi natin mauli itong uh, sindikato sa PNP, mawala na tayong chance, Your Honor, kung mag-focus tayo dito masyado kay Domingo sa kasalanan niya, which I admit, marami akong lapses. We lost the chance, Your Honors, Mr. Chair to really unmask these uh, drug syndicates uh, na, na pag for how many years already, your honors. Thank you. Yeah, Mr. Chair, General Domingo, uh, kung titignan mo, patrolman, uh, patrolman, patrolman yun. Ni hindi, Marunong na silang mag-invoke ng right to remain silent. <laughs> Di ba? So, hindi yung, yung problema ng, ng illegal drugs, hindi na concentrated sa mga third level officers. Yung iniimbestigan ko sa, sa Committee on Public Order and Safety, nandun din si Chairman Barbers. Wala na, nandun na sa, nandun na sa baba ang kalokohan. Yung ginawa ninyo kay Sergeant Mayo, Ganon din ang ginagawa ng tao sa iba ba eh. They're committing crimes to come up with accomplishments. Ano nila, Machiavellian eh. The end. Just Justify the means. Hindi dapat Machiavellian. Kagaya nga ng sinasabi ko, uh, kung ang ikukulong natin ay inosente, eh mas mahirap yon. Mas gusto ko pa na malibre yung sampo. Huwag lang natin ikulong yung inosente. Yon ang kuha natin. As I see it, nung inimbestigan namin yun yung mga Region a na uh, Regional uh, Drug Enforcement Group, uh, the chairman, uh, Chairman Dan Fernandez and I, nakatanggap kami ng mga kwan Uh, messages and letters telling us na ganun din ang nangyayari sa kanila from all places of this country. So in other words, ganun. Kaya nga ako binara si si Gerald Dobrian nung sinabi niya na MO ng polis. Hindi raw MO ng polis. Eh, polis ang gumagawa eh. I think that is the prevailing MO and that MO is not supposed to be legal. Değil mi?